Chubbies! Welcome back to my channel! And kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome to my channel. So, ako nga pala si Sebastian J. So, for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano baguhin ang URL mo sa YouTube. Some URL. So, ituturo ko po sa inyo kung paano ang step by step. Start na po tayo. So, bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go! Tara, let's Lego! Hi mga chubbies, so I will show you how to change the URL on YouTube. So go to Google Chrome and then so yan, sensya na. And then pag nasa Google Chrome na po kayo, click nyo po ang settings. So ayan, itong settings sa baba. Okay, so makikita nyo po dyan is ang edit on Google. So click nyo po yon. So by the way, ito po pala is na-change ko na po ang aking URL. So as you can see, nakalagay na po dyan is www.youtube.com Sebastian J. So before po kasi is Parer Stories po yan. So pinapakita ko sa inyo kung saan pwedeng i-change ang URL. Okay? So dito po yan sa edit on Google. Yan po, oh. Dito nyo po siya ma-change. Dito po mismo. Click nyo po ito. Yan. So, wait lang po. So, ayan. Makikita nyo po. Who can see your custom URL. So, dyan nyo po i-remove yung old URL nyo po sa YouTube. So, dahil ako, na-change ko na po yan. Hindi ko na po siya i-remove. So, eto pa, papakita ko po sa inyo yung free views na na-record ko. How to change the URL, okay? So, okay nyo lang po yan. So, much better i-back baka kasi mabago ko pa. So, ayan po yan. So, eto pa, papakita ko po sa inyo, okay? So, ayan, chubbies. So, i-click nyo po ang View Advanced Setting. Okay? And then, click the Custom URL. So, you're eligible for a custom URL. Claim it here. So, i-click mo dyan. Dahil na-change ko na po ang aking URL. So, ayan na po ang lalabas. So, before po is youtube.com Stories ang aking URL. So, ayan po, meron po akong pagpipilian. Sebastian J. So, i-click ko kung ano yung gusto ko dyan na bago. Sebastian J. And then, i-check ko, I have read and agreed to the custom URL. And, change URL. So, ayun lang po ang gagawin nyo. Ganun kasimple. So, make sure lang po na ma-check nyo po yan. So, pwede rin po kayo mag-add ng few characters dyan po sa may bagong URL nyo po. And then, make sure to check. So, dahil hindi ko po na-check and na-change, so, bumalik po ako. So, ibalik nyo lang po. So, still po, ayun pa rin po ang aking URL kasi hindi ko po siya na-check. So, ang gagawin ko po is babak po ako. So, in case lang po na mangyari yan sa inyo. So, punta po kayo sa View Advanced Setting ulit. And then, click nyo po, ayan po, Custom URL. Dahil hindi ko pa rin po nabago. So, ganun pa rin siya. So, click ko yung Sebastian J. And then, i-check ko. And then, change URL. So, ayan po yung proper po. In case lang po na mangyari yun sa inyo. So, make sure na ayan na po yung gusto nyo kasi dapat po mag-stick na po kayo sa URL nyo. And then, mababago na rin po ang URL nyo sa lahat ng site. Kung i-click nyo po yan, iba na po, hindi na po Parer Stories. If ever na baguhin nyo na po. So, make sure na kontento na po kayo dyan. And then, confirm choice nyo po. I-click nyo na po siya. So, ayan, as you can see, once
confirm, mababago na daw po siya lahat. Okay, so ayan po, na-confirm ko po, nag-direct po siya sa YouTube channel ko po. So, paano po natin mapatunayan na change na po siya? So, punta po kayo ulit sa settings and then view advanced setting uli. And then as you can see, custom URL http youtube.com Sebastian J. Absolutely right. And change already. So, ayun nga po, i-click po natin yan kung clickable po siya at mapupunta po siya sa YouTube channel ko. Okay? Ayun, as you can see, tagumpay naman po. Successful. Sebastian J na po nasa browser tab. Ayan po, Sebastian J. So, kung magkakopy kayo, ikakopy nyo lang po yan. So, ayan na po yung lumabas and bago na po, ayan po makikita nyo sa taas. So, always be happy and always pray. Make it a habit. Don't forget to like, share, and subscribe. Chubbies, bye-bye!